seconds lang. Nilagay na pag ang Thank you for sunshine. Can I put pabukan? Can I? Thank you for this. kaya ba lang tayong bari kaya kaya pangangakan na tanong niya. Plaster na nga nangabo, nakabuka na na siya. Buwak ko na nako. Oh. Tapos Okay na to. Budol na biya. Para na sa dahon. Samana! Ano guys? hinahinay diya ka marumpag ang kwan ay natapaki ang kwan oh. Guys, welcome to our vlog. So, nandito kami sa El Nido. El Nido, Palawan. So, ayan. Ayan na kami sinakyan papuntang El Nido.